Alright, good morning guys. This is B-Boy LMD and you guys still watching Respeto, Kagulong. And in today's vlog, andito po tayo sa tapat ng Robinson's Place, Antipolo. And today's episode, we're gonna have a very short ride this morning. I just wanted to share you the beauty of Taktak Road. And then later on, may i-feature tayong isang resort. Yan. Okay, go na agad. Let's go. Alright, andito na tayo sa may LeBlanc. And again, malagayang pagbalik sa ating channel, sa mga silent viewers natin, sa lahat ng mga nagko-comment palagi. Maraming salamat sa palaging panonood, sa lahat ng may rides. Keep us safe, oh Lord, as well as the other riders out here. I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed, and everything I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it. Alright, so eto, tamang ikot lang tayo dito sa Taktak Road. Bago tayo dumiretso sa ating pupuntahan, gusto ko lang i-share tong lugar na to dahil maiksi lang yung kalsada dito, pero ang ganda dito. Gusto mo bumengking-bengking, eto, sharp curve. Wow! Hindi man siya ganun ka sharp tingnan sa camera. Pero pag pinuntahan nyo dito, grabe, nakakalula din. Pero ang lamig dito, masasabi ko. Ang sarap dito mag-aaral siguro nung magmotor yan, or magbike, mag-picture, tumambay. Saya dito. And so ito lang, ganito lang kaigsi itong daan dito. And then eto sa left side natin ang Hinulugang Taktak. Ayan, so if we have an opportunity, maybe we could feature Hinulugang Taktak soon. Ayan. So ngayon, dire-diretso lang tayo, and then sa next intersection, we're gonna turn left. Alright, so this is intersection. Sa harapan ko yung papuntang LeBlanc, Robinson's Place, Antipolo. Yun. Pag nakita nyo yung arco na to, pasok lang kayo dito. So ano bang meron dito sa maliit na eskinita na to? Well, dito po matatagpuan ang isa sa mga atraksyon kung saan kilala ang bayan ng Antipolo. Syempre hindi lang sa Suman at Kasoy, but at the same time sa mga private resort na nagkalat dikit-dikit dito sa Taktak Road. Yan. So this is Casa Azul. Alright, so dire-diretso lang tayo dito. Kasi sobrang daming resort dito, hindi kayo mauubusan. Ngayong araw is meron kaming team building. Yan. Kaya tayo nandito. Maganda rin yung daan dito kahit makipot at malamig. Yun yung isa sa nagustuhan ko sa daan na to. Maaliwalas, hindi mausok, malamig yung simoy ng hangin. Kaya pag nag-swimming kayo dito, talagang nakaka-chill. Meron pa dito pupuntang Cristina Villas dito sa right side paakyat. So dito lang naman to. Ito, magkakaharapan ng mga private resort dito. So dito tayo sa ito, Angela 5. Ito na yung mga kasamahan natin. This is Angela 5.